Hello guys, once again this is your Onie D Pogi and this is my second vlog here at construction site. Um, Yan, kanina lang nag-announce ulit na extended tayo hanggang April 30 para sa COVID-19 outbreak, and sobrang nakakapanghina kasi akala ng lahat maging okay na yung situation, pero hindi pala. Sobrang nakakalungkot kasi yung mga kababayan natin na naghihirap, for sure mas lalo silang iinit, mas lalo silang isasalita at babatikusin na naman nila ang gobyerno. Actually, sa totoo lang, kung ang tao talaga nakikinig, hindi naman sana siguro aabot pa sa ganun. Hindi na sana mas lalawig pa yung quarantine time, yung quarantine period due to COVID-19. Kaso talagang makulit ng mga tao. Hindi ko naman nilalahat. Pero kasi sobrang nakakapang gigil, nakakainis. Sorry guys, sinubo ako. Nakakainis kasi imbis na maayos na sana yung lahat, kung nag-stay at home na lang, kung nanatili lang sa mga bahay, pinakinggan natin ang gobyerno, di sana walang ganitong problema, di sana walang ganitong sitwasyon na nangyayari sa bansa natin ngayon. Kasi tingnan natin bakit ang Macau, ang China, ngayon nalaya na sila ulit sa COVID-19 kasi gobyerno yung sumusunod sila sa mga leaders, sumusunod sila sa mga taong nakakataas sa kanila. Sobrang nakakainis, sobrang nakakagigil kasi lahat naman affected hindi lang naman kayo, hindi lang naman iisa. Sana naman maging cooperative tayo, maging magkaisa tayo sa layunin natin na mawala yung COVID-19. Sabi nga, di ba, bayan muna, buhay muna, sa kanila mga pang-personal na mga kailangan. Huwag muna natin isipin yung pusa, huwag muna natin isipin yung kung paano tayo makakalamang sa kapwa. Matuto tayo magbigay, matuto tayong magdasal. Panalangin natin na sana maging COVID-free na ang Pilipinas. Magdasal tayo hindi para sa pangsarili, kundi para sa kapakanan ng lahat. Sa totoo lang, sobrang nakakapanghina kasi alam nyo, sa totoo lang, dahil nga sobrang dami namin ito, we are almost 200 here sa site, and dahil sa kakulangan na rin ng budget namin sa pambili ng pagkain, ng ulam, ng pang-araw-araw, ang ginawa na lang ng iba, sinubukan nilang tumawid sa kabila kasi baka sakaling may makukuha silang isda or tahong. Ayun, talagang nagtiis sila sa tahong na ewan ko. Sobrang bigat kasi hindi ko lubos maisip na mangyayari yung ganong situation, samantalang yung ginagawa nila yung lahat, para sumusunod silang lahat para lang hindi magkasakit, hindi magkaroon ng COVID-19. Kaso ang kalaban naman nila dito, magugutuman talaga lahat. Ngayon, ayaw mo namin, pero napilitan kami na wag na muna magpautang kasi kung lahat utangan, wala naman kaming ibibili bukas na para sa kakainin nila sa agahan, tanghalian at sa hapunan. Kaya talagang kahit na gusto namin, pinipilit namin sarili namin na wag na lang, di ba? Ayun, and yung bigas na binigay sa amin, pinagkakasya namin sa lahat para sa loob ng isang linggo. Baka sakali kasi sa susunod na linggo magbigay ulit. Dito, tipid. Ang iba, swerte na ako makakain ng 3 beses sa isang araw. Kasi mas pinipili nilang tipirin yung pera nila, wag gastusin para just in case na may makakalabas, makakapagpadala sila sa mga mahal nila sa buhay na naghihintay sa kanila. So yun, hindi ko kayo matutour ngayon kasi medyo mainit pa and sobrang alikabok kasi dito. Sa ibang araw itutour ko kayo, no? Salamat.